Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linlingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadag sublita iti napalabas, intabuyaen dagiti naalas ken napintas, kanintarik na enda sa ken ragsak, adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan ta kayo nga dumngeg ka nagsurat iti dayto nga programa. Apakay tampukan kadag iti pakasritaan ti biag kanayat a napasamak iti kalman, iti agdama ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadag iti adal ken pagsarmingan iti biag, amang ted iti ulidan ken limliwa iti biag. Dear Manong Nemi, nembag nga bigat yu aming nga sangapada papagayam. Manipod ito'y Nemers Entertainment Production Center, iti Nemers Studio. Amasaragan ti Barangay 31, Talingaan, City Lubot West, Lawag City, Ilocos Norte, Philippines. At ti mga sumambay ti programa. Dear Manong Nemi, kada ito di pagayam nyo ni Manong Yuan Nemi Ruiz, kumabkablawak itinembag nga bigat, kada kayaming sa ngapada. And sa dinuman nga paset, ayan nyo ta nga paset tilubong, happy watching kada kayaming sa ngapada. Paki-share yun ti program at please, share this program. Pagayam iti pakasalitaan, ni pagayam tayong Gladys, nga napauluan, Kiddaw. Anya day ta Kiddaw. Pagaanan nyo papagayam mi. Inagarotin drugyan papagayam ng ibasa. Tuloy-tuloy mo. Manipod drugina aging gamalpas. Ito'y pakasalitaan ni pagayam tinga Gladys. Ti pakasalitaan ni Gladys nga napauluan. Kiddaw. Sa godayan nga ti surat papagayam. Kuna na dito'y. Dear Manong Nemi, duwa nga lalaki Manong Nemi dagiti kang runaan anapinget anagrebal idi panagayat ko. Agkapsat daw Manong. Imuno na Manong Nemi nga namamok ni Alex. Simaruno Manong Nemi ni Arnel. Diyak man mo. Loapay nga dagito nga agkapsat kadi suda pay Manong Nemi iti nagkursunada kanyak kuno nagayat kanyak. Adumat ididig di sabsabali nga nagarim kanyak Manong Nemi nga misuda. Iti, isuda nga kapsat iti napinget. Di damat nga rod nga kambal. Inauna ni Arnel iti duwa nga tawen ngem ni Alex. Ta kami kini Alex Manong Nemi tagkasadar. No timbangek ti pusok Manong Nemi napategda adwa kanyak. Ni Alex ket may sang accountant. Idinto ta ni Arnel ket may nga engineer. Idinto ta siyak Manong Nemi ket may saak nga maestra. When elementary school teacher in public Manong Nemi. Ket gabu tanasken a pumiliak iti may sa kadakwada. Tekunakon agpadpada da nga napateg. Agpadpada da nga singpet. Agpadpada da nga gwapo. Ngem, adamas na timtimbang, nadagdagsen, adamas, ad-addang ipatpatag ko. Pinakron ko Manong Nemi ti panagayat ni Arnel. Katkasta ko na itiragsak na. Siyempre. Ngem, pinaay ko ni Alex. Siyempre, nagliday. Ngem, nakasagana matisuna Manong Nemi nga mangawat iti panakapaay na.
Manong Nemi. Siyempre naragsak kami kini Arnel itilikudan nga agdildiday ni Alex. Yang sa bagay ko naragsak met. At least naragsak. Ta, timadlamanong na itinapilik nginayat. Manong Nemi at na gondaway nga talaga nasa nga maliklikan nga i-date na ni Arnel. Holding hands, kagangay Manong Nemi at na gondaway nga arakupen na, amalan na, ramanan, di bibig ko. Kat kunana, agurnong tang padpada. Tati kayat ko, kas may isang engineer. Makaipatakder to nga dagos ti balayta. Sa tantong kalaysa, itin doon na baro nga balayta, iti paghalimunan ta. Magaramitan ta ti adungan na ta. I love you, Gladys. I love you more, Arnel. Agaman nagtasak ti pinilim, saan nga ni ading ko. Kumusta ni Alex? Okay. Nakamove on na siyempre. At sa baling armen nan. Diyak man na mo. Di nakakano malipatan. Si kanula tatipat pag nahore no. Malaksad tungatan no, kasawatan. Apagayit mo sa mang namnama pailakan niya. Ang matakas jay. Ang iso nga, alis doon tatagurno. Maling 2 years, babalik doon tag-asawa. At ay din may isang atawan Manong Nemi iti relasyon mi kini Arnel. Hindi ita tinawagan na. Gladys. Oh, ano? Taman pala ka tumawag ka nga saan ka naragsak. Ano ka ti problema? Ada ka da balayo? Bakasyon nga eh. Umayak kita. Umagagpasara ti alalda ko sa nga tirabi. At importante nga bagay ka. Ada kami dito ospital. Hospital? O sino tayo ospital? Di nanto nga bagay ka. Mabalin? Oh my God. Ada ka di dumita nga problema ta, Arnel? Ada ka di? Dimteng nga rod ni Arnel dito'y balay Manong Nemi. Awan da mamake ni Papa. Sisyak. Di ka kumapastriken ta sisyak dito'y. Tapi nung siksika. Nagkamabahin. Ang mga noon sa na kiti tao. Di may extra Gladys. Agpasyar tibang agpastrik tibang pasyar kang kuwana kit awamat kaduana. Ang mga no. Baon na niya sa na kiti tao. Oo, mati-mating aramidan ta. Sino kami tin-hospital? Ni Alex. Alex? Ni ading mo? Ano na masama kang kuwana? Nayawid bumitlaan. Adal sa Jibalay. Jesus ko. Okay, matlay. So na. Okay, so na. So na lang ta. Baka iti mamiit. Mapukaw ko ti kapsat ko. Arnel, mabaling ka din nga idiretso. Mga bitbitinan ka. Ada nga dumagsan di baruko ko. Ano, napasama ka ni Alex nga ading mo. Diyan ka mo no. Mano pengatawan mo no. Bulan. Tapos ko ni doktor. Mabaling nga may salangan nga tawan. Ada na ka ng sakit na? Colon cancer. Cancer. My God. Nakakakansiwat nga, Alex. Abay, sila ka lang makasangit. Alang kasla ka. Alang kasla. Impatig mo ka di man kapsat ko. Arnel, natimtimbang ka lang. No kasta.
Mabali mo patgan kid daw ko. Kid daw. Anong kid daw mo? Kahit ko, nga naragsak ti kapsat ko. Kabayatan ng ururayan na. Tinay ka rin nga aldaw. Nga palang ipulang ng tibulod ng abiyang. Agkid daw ka kanya. Anong kid daw mo kanya? Anong kid daw mo kanya? Ito mo kanya ti kapsat mo kaslakas jay. Agsina takit ni Alex ti aklunet kasjay. Gabatasik pala ti patpatig na kasjay. Diyan ka mo no, kayat mo. Papa nga narigat mong ibaga. Kabayatan nga si bibiyag pala ni Alex. Kayat ko nga. Agkita kayo. Agpaspasyar kayo. Kuyugi misuna. Liwliway misuna. Kasla muli bagbaga nga. Irapin ko met isuna agbaling nga boyfriend. Sa mga kasta. Siyak pelat boyfriend mo. Ngayon kahit ko nga. Umay nakapasyarin na Alex. Diyos ko. Umay nakapasyarin. Kasla iti dati ini hanak pa yung naklon pasyarin. Magsasalita kayo. Naawisan nakapasyar kayo. Yung kay ti mall. Yung kay ti ikit ti bye-bye. Kadnuan niya man tikid dawan na keng ka. Saan mo kumapakayan? Nairigat ti kasi nga sitwasyon, Arnel. Kasi lang makulkul ti panunod ko. Kahit ko mga rod. Ngagragsak ti kapsat ko. Bayat na si bibiyag pay. Ay, ito na ka ni Alex. Ngam sikat ni mas nga ipatpatag ko, Arnel. Yung patasam tagpamarang. Nga napatag matisona. Kori ka. Mga aramid ka iti istorya o drama nga sikat ti scriptwriter na, nga sikat ti director. Parang ganun. Diba? agarte kami. Nga kaslagay na ayat kami, parang ganun. Kahit mo lang nga, maparagsak mo, tikapsat mo. Oray no, saan mong ibilang nga boyfriend? Ibilang mo, kapsat ko. Nga, mabaling nyo tagkuyog, mabaling nyo tag-holding hands, mabaling nyo matagin na rakop, mabaling nyo nagbinisito. Aramidan nyo, namnamay mga pakaragsakan di kapsat ko. Kidaw ko keng Greta, Gladys. Please. Pangasim. Amo ka dito ni Alex? Amo ka dito kapsat mo dito? Kinidaw na kanyak. Kinidaw ni Alex. Keng ka. Nga kasla buludan na nga girlfriend mo. Para ganun. Kasla kasya. Nga ori lang nagkuykuyog kay lang. Nga ori nagsasalita kay lang. Nga umisam at nga naragsak kayo. Narigat na ito yung ipaakam mo kanya. Itararamidem nga drama. Uno istorya, Arnel. Narigat ka dito pamarang. Kasi no, saan lang ang pamarang? Laglagay pa, nabasit lang ti diferensyayo. Nagsayatan no kasta. No kidawag nga yatem, ti kapsat ko. Kaputi patpatek na ka. Diyos ko. Kahit mo sawan, pagkaduwaig ti puso, pagkaduwaig ti rupak.
Itata si bibiyag pala iso na. Mabalinta nga, liklikan pala tagkuyog. Mabalinta ag tinawag. Ngam da kayo tagkuyog, da kayo tagsasarita nga agkuyog. Nangro ka na kat ada project ko ijay Manila. Ada project ko ijay kat medyo may bayagak sa jay. Baka mabayag ta nga sangang kita. So nga ito dahito, kung daw kabayatang adak sa Manila. Ni pala Alex, di kasukat ko. Arnel, narigat. Di mo ka di mapatgantikid daw ko. Kini daw ni Alex kanyak. Kakabayatan nga si bibiyag isuna. Sika pa ilan, di ka kuyog na. Isut kid gidawag man itakan ka. Mamaling ka di. Amo ka ni parents yo? Saan da ka mo? Daam lang ti makamo kini Alex. Nasyak lang ti makamo. Nga da cancer ti kapsat ko. Sika ni Alex kan siyak lang ti makamo. Ken ti doktor. Diyos ko. Kahit ko mapatganti kid daw ti kapsat ko. Ngayon ka pa ilan ken kuana. Isu akid daw at ba't kang kanaga. Patgam kumamatikid daw ko, Gladys. Saan ganun talagang ipatpatig na kit patgam ti anyaman akid daw. Ngayon sa sinsinan na tangakid daw. Nakadal-delikado. Abad delikado. Nakasimsimple. Kabayatan nga si bibiyag ti kapsat ko. Ayate misuna. Parag sa akin misuna. Tanaragsanton. Naragsak tuunay ni misuna. Nudumtengen ti aldaw. Kaparang panaw na karatayo. Mabaling nga di ang panunutak pa. Sige. Ikang gatikong daway. Kat sapay ko matamapat ganda ito akid daw. Sapay ko Gladys. Manong naimi na ikanak iti problema. Kasaladyak may concentrate. Ti pa nang isurok ka na iti ubing. Grade 4 manong naimi ti sursurok. Reses manong naimi. Iti na panak iti kwarto ni Vina. Ti panda ka maestra. Oh, Gladys. Kasalad na problema. Ada problema yun kini Arnel. Ada nga rin eh. Oo, nilita. Ada na mo nga sabali nga babae, tibiyag ni Arnel, ni engineer. Amo kita, naduma-duma nga lugar ti papapanan na, ato ti project na. Ay siyempre, ato masirpat na nga chicks. Saan to man nga ni Alex, ti kinayat mo. Ni Alex kat sumrek lang ti opisina, ti bangko. Opisina, balay, balay, opisina. Ni Arnel kat ni nag-adventure. Natarami iti akbina. Si kapay lang tinang ibagaki din ito eh. Amoy babagas sa bali Nga niya. Inistoryak manong naimi ka ni Vina di amin. Oh my God! Scripted. Oo na. Arig na nga ni Arnel. Engineer nga. Mga rami diti at istorya, drama. Narigat ng peso dito kasanon no, kidawon kang gani Alex nga sex kayo. Saan nga tamat arami din dito? Just in case. Awan kas na tulag. Basta siguro kini Arnel kat mabalinti holding hands. Apag-apaman nga rakop, nakidawon nga agka nabibig, udya lang. Kasano naman sulisog ka? Hanggang mabalin na. Ang tangay, si kabalad nagkuna kanya gini. Ang basilat diferensyada. Di ba? No awan ni Arnel, ni Alex ko ma. No awan ni Alex, ni Arnel.
Nga magkaputa duwada, kaya nagkabsat ka, may salat pinili, nilang Arnel, ni engineer. Ang mo pinilit accountant. Itag, problema ka. Ana, uwan ko namon, mayat nga adventure dito si ka. Ano adventure? Mayat nga istorya. May isa nga maestra. Nagkaremal di ka kabsat, di inauna tinaklon na, ti problema. Ada cancer na di inaudi, kit kinitaw di inaudi nga. Abulodin pala ang Alex, di girlfriend di engineer. Imanugot na di girlfriend na, kat siyempre, ako'y kuyog da, nakaragragsak da, and then, baka adanton nga patig mo ni Alex, ng ni Arnel. Ang sa nga dakas. Sabi ko na, yan tayo kat matay mat ni Alex. Di, dakay tumatlaki ni Arnel. Di ba? Iti ending na, dakay tumalaki ni Arnel. Ayun kasi noon na mapasamak ko ni Alex. Habi na. Ano nga tao, manugutak? Gladys, kid daw tipat pateg. Di mo patgan. Scripted ba't laeng? Samat nga agpaybayso. Diba? Siyempre ni Alex kinid daw na kini Arnel. Patgan mat ni Arnel, tikid daw tikabsad na kadandanin matay. Itat ipatpatik mo ni Arnel, kinid daw na kini kati amin. Patgama siyempre. Naulpit ka madla oray, no sa mo patgan, kid daw. Tipatpatik mo. Nga dahi nga kid daw, tipatpatik mo, kid daw, tidandanin matay nga kabsat na. Sige, manugutak. Para malagin ni Arnel. Ken paret pakaragsakan ni Alex. Yan tangay. Napatigdamot nga duwakan niya. Nga napatpatig lang ni Arnel. Gusto ka, Vina? May salabulan, talubulan, no makatawin lang. Awan tumatin ni Alex. Nakakaasimit ni Alex ko. Kaslawan sakit na. Apisang itam. Tampay na tayo. Tibagbaga dakid daw na paragsakam. Amo nga paglidayin. So ngawon ko namon tawagan mo ni engineer. Manugot akon ko nam. Manong naimi imanugutak iti kondisyon. Nga saan nga paraparang ni Alex sa Diabalay. Tapno saan nga maamuan ni Mama. Nga ti amulatan ni Mama, siyempre, steady nga ni Arnel tipat-patig ko no nobyo. Kaya nanugot na manong naimi data nga kondisyon. Imbilin manong naimi nga Arnel nga tawagak ni Alex. Iti da itang malam. Tinawagak nga ron. Hello, Alex? Oh, Gladys. Kamusta ka na, Alex? Story. Yung magmada timawag ka, nangikumanin timag mo. Almost more than a year nga saan ka nakita. Saan ko nangititimag mo. Kung na ta, pwede inaklon ko ni manong mo, dinagmatan daw tawagan. Kinorisi ka, dinagmatan daw tawagan. Ayan mo, nagdopisina. Simari ka ba't lang kaya? Uwan na. Umay na daga sa dito eskwela. Umay ka daga sa eskwela? Nagtawag akong sa Dibalay nga maladawak ng gawid. Papananda. Isi ka. Nandito kahit mo magipanam ka niya. Mga stay manugot ka. Awen. Pinadgan ni kabsat mo tikid daw mo kang kuwana. Pinadgak mo tikid daw ni Arnel kanya. Para ken ka. Agyaman na Gladys. Ako magdanagam. Ikarikan ka. Agbalina ka, gentleman. Agbalina ka na singpet. Di mo kayat ng gamantimak? No, laki di palubos mo. Di mo na kahit araw ko, pen? No? Pakinggan na ito iba. Tapay. Ang limitasyon na. Saan ko ang gundawayan, ti panagpatgam, tikid daw manong ko. Nagbali na kang gentleman.
Ay, ikaw anak. No, agpapasot ha. Gentleman ka. Okay. Nagasan na? Yeah. Nagasan ka. Numabalin ako makit itan. Iwata pala 30 minutes eh. O sige nga Rod, orayan ka. Manong Nemi dasit ganak ni Vina. Oh, hindi nagkalugan ta? Orayak na Alex. Uy, first date, ha? Sino nga nalalay nga takwada? Di boyfriend mo? Uno baling kumakayong mo. Sigamat, Vina. Lalay nga ma. Lalay nga nag-drama. Parang drama ito, ah. Baling ka nung gentleman ni Alex. Yeah, okay. Good luck, my friend. Ako nagpinas na istorya Maestra Galadis. Yung sa amin ng involve ka na gini pupils eh. May panggabat ka ni Ayat. Nga bale ah. Istorya am to ka na gini pupils mo. Ti love story. Ni Maestra Galadis. Manong Nemi sagbahay nga dimteng ni Alex tinawagag ni Arnel. Hello Arnel. Tunbigat. So pala pa robot ko nga mapan sa Jay Manila. Saan tang ano nag-date? Before nga mapangka? O sanin? Agden tinawag tamet. Tinawag ni Alex. O may nagtagasen. Darutin mo na nga date me. Agamanak. Gladys. Agamanak, hindi palang paragsak mo iti kapsat ko. Agagimi mo na. Apa ko magiging mo na? Siyak ti director. Siyak ti scriptwriter. Apa ko magiging mo na? Baka no, tinto aramidem git pagkaiddaem di karakter mo. Saan nga dakas? Ha? Inagas pagaligan ta kayat yo. Dito, mandi ka kayaan to. Okay, nadi mo kaya di saan? Kinawa rin Alex. Ang pagdanagam ta very gentleman ti kapsat ko. Tinatsken, kuyog kayo, sasalita kayo. Paismay misuna. Malagip na ti kasasaan na. Lumabaling ko makit. Saan nga malagip eh. Sige. Barbaring no. Nalaingak, idinted mo kanya nga role. Nalaing ka. Sikat ti actress. Kada kayo kini Alex ti Bida. Da kayo nagkapsat. Da kayo ti aktor. Ngayon sikat ti kang runang aktor Arnel. Sikat tumalat pagtungpalat. Saka sikat to patlang. Kapag sikat to ti adanda na patpatag ko. Hindi makita ko ni Alex Manong Nemi na isang sangayan ti marikna. Ti bayag kong saan nga nakakita ken ko na nasurok na makatawan. Di mo sa linoktan na tirida ko para kanyan. Ay, my God. Good afternoon, ma'am. Ape, ma'am ko naman kanyak. Gawat na maestra ka. Agbali na kita nga pupil mo. Baka makulit nga pupil. Kaya mo sa the pupil ni maestra, i-date na ni maestra. Sikat na ngawis kanyak, di sikat mga i-date ka ni pupil mo. Kasi kaya let's go. Kabayat ang nagtartaray ti kotse agman maneho isuna Manong Nemi. Awan tek timtiman. Ngano man na nagsabat dagiti matami, no talyawag, kitain na. Umisim. Among Gladys, dito turugi tiragsak ko. Dito turugi tiragsak ko. Dito turugi ti istorya. Hoy, palang irugi ta nga mga rabbit ti. Nuwa naman ti bilin, ti direktor,
Noon yaman ti baga nakasurat iti script. Anya ka di nakasurat iti script ita. At kuyog ta. Nutot kahit mo papanan. Sika. Iti bye-bye. Okay, let's go. At pagsukatan, madalat itugtugot ko iti bag ko. Just in case nga the emergency akas to eh. Lay katak sinupurmek. Tagbatot sa bali. Tamang ano na kayo nupurmek latang ada ti bitsukat ni ala ni mestra. Di pala gawid ka da pala date na makakunada. Ni mestra. Di magpindasan na agad dadya ka date ni mestra agad baro. Di man di no ada asawa di lalaki. Oh, makikabit ng mestra. Oh my God. Ano mo ta? E di giti bye-bye manong nemi nagnagna kami. Yung jak mat maureng akibinan naktilo ko. Sobra mat ka gentleman deto. Siya akong tinangala ti ima na. Gladys, pwede mo kahit ng ganan ti imak? Nalamuyot. Nalamuyot ti mestra, lakulap ti mestra. Namin anumatan nga nangigam na itong ima. Iti eraser sa na imbato iti pupil na. Jack pa inarami dito. Ano rarami din nga ron makapungtot ka. Baka na di tisa, na di chok, ibakal mo. Ada stick ko. Kaiga maglata ti stick. Yung sa mga kaihan, na problema no grade 4 eh. Kadi, no grade 1 na, no kinder, no grade 1 na, kaloko da. Yung grade 4 rin, disiplinado naman din. Kaya nasimpeta ka maestra. Oo, begas na panagmatmat mo kanyak. Nagagasgas at manong ko. Ang namali Tayong pabulod lakmat, keng ka. Kabayatan nga awan ni manong mo. Mapanto ka sa di Manila, ito nabigat. Dakil ka no di project ng jay, baka mo bayag. Kahit kabayatan nga awan ni manong. Atakmat. Kahit sabi ko mata. Lalay ngam ti mangi portray itinited kang nga rule. Ito yun. Mamong, oray kumaawan ti script kada director ta. At least, naragsakak. Rumbeng ba't ka naragsakan? Nakaragsakak unay-unay. Oray no, itakit mataya ko. Hoy! May magbagat patay. No, Alex. Agmilagro ti amin. Agpaot pa ti biyag mo. Agpaot pa ti biyag ko. Kahit malaing anak ti sakit ko. Kasano no? Kasano nga rin ni Manong? Ewan niya. Masapol nga. At nabay sa mapukaw ka na kayo. Kansyak di mapukaw. Alex, di nagperperingan na kasta. Tabay, palit mo peringan ka. Amay ka, ito ka ito. Naguri ka, sa anak pa yung nakasukat. Nako inupurmek pa lang. Gana tama nagsukat, Kadkaduain ka. Kuyugan lang Ngano sumrek ka kung di pagsukatan. Hanggang sumsumrek. Di mo katikayat nga siya ti mangikat na warawatem. Ito yung Alex Kama. Detap. Awan tikas na yung script. Awan, wain. Sige. Kuyugan ka nga ratagang ganan dyan. Sa kantora yung arumar. Manong namin siya mawatan tiriknak. Ape kastoy. Awan tikas nga riknak. No kastanganda kami kin Arnel tig-date. Yung pinalikutig isuna. At dalat tiyempo na, pero may ngarakupan, sana amalan na lips ko. Yun ni Alex.
Slakay kayat ko ti na gentleman na. Aging galang ti drama na ti Alex. Aging gasibibiyag ka lang. Aging kamatay ka. Dakam tumadlang ni Arnel. Kasta una ti panang matmat ni Arnel kaniyak manon nami idinasukatanan terwatek. Pintas ka man yung Gladys kasta karawatem. O na pintasak ba't na ginoforme ka? Yung kaskalamesa nga diwata. Kita kasta nga lang kumapkap nga may pinsan ti awatem. Nakapimpinas ti pamagim. Nakasusulat ni Manong. Amo yung raprapin nga pala dakdakamatin ni Manong mo Sikakin siyak lang. Sige, sikakin siyak lang. Anda ka din napasamak yung ni Manong? Kunak natin mo dakdakamatin ni Manong mo. Nasa udsud ko lang. Nasurukan nga makatawan, di ba? Humpay. Tapay. Di mo pa kayat? Di na pa kinid daw. Yung titulag mi, doa nga tawan nga gurnong kami sa kamto. Bale, masapay nga tawan ko ma. After, manipulita may sapay nga tawan sa kamto kalesa. Da plano na, dahil paipatagdar nga balay mi. Siyempre, may sakto ang virgin ikasar na. Mabi na sa pagsalitaan ta. Sikakin siyak. Oh my God, let's go. Sa anak lang nga nakinibin manong name inakbayan na kabayatan magbagna kami. Medyo awidan na pa iti bagi. Katap na makapagplastar kami manong name nga magmagna nga nakaakbay kanya. Inarakos ko titakyag ko iti bagi na siyempre. Nakaragraksa ka, Gladys. Damo pa ilang aldaw. Manatuwarid din sumarsara ng aldaw. Tama minanutang date. Maminsan di makalawas. Lumabalin ko ma. Every other day. Amad nga nga mabalin. Ang padpada tabat nga dobra na. Let's go. Nabanog ako na. Ha? Nabanog ako na. Ha? Ala? Ada wala tumtumaram? Ada maintenance mo? Ta. Indan dito restaurant na The Beast Resort. Agrodartan ti pangrabita. Kaya't mo minum ka? Sabi ko maminum nga. Dano maiso. Beer. Nag-date ka kini Manong. Uminom kayo? Pasaray. Ay, inumin nyo. Red wine. O, the red wine, ta? Sige, sikat na ka mo. Madlaw ko manong name nga nakaragsa ka talaga ni Alex. Kat naragsakak ba siyempre? Tatirulo ko dito kat paragsakak ni Alex. No naragsakak mo. Tano agliday, masapo na paragsakak. So, iminom kami. Tinuko, subuan na. Agar ka, awan na ito script. Awan nga peso hangim. Bahala kayo kung namat ni Manong no. Anya ti kayat ta. Sige. Kapay din nakasubsubon na ko ha. Nasishit ka rin suna eh. Kadi, gentleman ka pa eh. Adadakay kayat ka. Amok lang ko ma, disik ako ba't inaklun ko. Baka kungunam lang dahil at among nga ko. Haan. Sige, subon lang, subong kamay. Alex, I'm happy na naroon na kanya, Gladys. Nakaragraksa ka. Manong name halos dandani kasto iti mapasamak mo kasta ngag-date kami. Every weekend. No sa nga ti mall, iti beach. Kada ginapipindas nga lugar. Iti malem, uno piranabi pa iti Sabado, tapno agmalmalem. Kat tunggal itulod nak manong name
Nagpinakada kami. Di na maliglikan. Goodbye. I love you. Awidan na kat amalan na digiti lips ko. Sige, Alex. Naragsak ka kadimat lang, Gladys. No naragsak ka. Sige. Into no, lawas naman eh. Kasi kami manong naming liwayan tagtinawag kini Arnel. Akastoy matimasan sa nga dialogue. Arnel, kumusta ka ta? Busy. Eda kayo kini Alex. Anton bigat. Adaman and date me. Okay. Thank you, Gladys. Thank you. Ito na, aramidag lang dato eh. Kasbilin mo. Kas mandar mo, kapot si kati director. Si kapit scriptwriter. Naragsak ka di matlahan iti kapsat ko. Abi nga din mo tawagan. Sa bagay na tawagan kat gusto ko ni panagyamyaman na thank you lang. You're the great brother ko na. Si kanti kaimbagan nga kabsat dito lubong ko na. Katsyak, anatrol ko. Sikat kaimbagan nga nobya. Nobya yung adwa? Nobya ka, iti pudpud no. Ngamda kayo kini Alex, scripted. Sige. Manong pengkatang bulan? Naumaka ka din? Matakas ta. Mabay ka pa ita. I miss you, Arnel. Sika, anak mamis? Busy akin. Kahit nga sa anak mamis, mamis ka, ang busy ak. Kapig sa trabaho. Astig lang naman nila. Andan so balik kong daway. Ha? Sa bahal ng sama, tararamidem ditan. Baka man noon niya. Baka nadamot sa bali nga mabait biyag buntan. Nada? Awan. Mabay. Sus, pangipit pagkasaan nga rute aram mo, laman. Gladys. Ita pa lang aramidem di kasto ya. Nga niya, nga bugkawan na, nga gimon ka. Sorry, Arnel. It's okay. Sorry. Saan kong ulitin agimon. Saan kong ulitin nga ibaga nga da, sa bali nga babae tibiyag mo ta. Saan kanton nga papain. Taharig na apa ka dito, inapanak, parang gano'n. Kahit binagkawang ka, nagimunan ka. Hinusugaan ka. Sorry ha. Okay lang. Ngayon ito kaanot kabayag na ito eh. Kasi lang pabusoy mo lang yung pinsanan kanyak ti kabsat mo. Ngayon niya doyom ti bagim kanyak. Kaya ito ka gurain ka? Kung naman lang na kayat kapain. Sige nga rin. Bye. Uy, awang pa niya pintas nga pa nagbabay mo ah. Sikapan mga raramid. Slabo lang pampamuspusan nga. Mayadayok, tiriknakin ka. Kasi lang mo kayat nga, mayasilig nga may pinsan, tiriknak, tikabsat mo. Tap no naragsak siya. Kasi ka nga ron. Kung nakamalang nila kahit apain. Nagungat dito nga maestran. Halang nangungat nga maestran, kadagit pupil ko. Sikalat ong ta. Padaasam ta sa nga bakasyon ti mabit. Kitam. Ito ito'y. Busy kapig sa trabaho. Okay? Ipas na mangisuro. Ore, tadawat ni Alex na basta nga maili ko nga agpasyar. Ada ni Alex. Okay? Okay, sige nga rin, bye. I love you, Gladys. I love you too. Sorry. Okay na. Okay.
Okay, bye-bye na. Bye-bye. Masuro na ka saan, Manong? Tsaka mawatan. Sige. Ituloy ko nga, akman na intend na kanya karol. Kabayatan nga awan ni Suna, di okay. At dapat ni Alex. Manong Nemi imbes kuma nga saan nga kumaro itiya gapmi kini Arnel. Kumarakar. At ang naginugundahoy Manong Nemi nga agriring ti cellphone na dinakbot sungbatan. Kat itikas nga oras. Siyempre, awan trabaho nan. Rabihin. Matang inom na nga ta. Uno, ang naka-date na. Huh! Gingga Manong Nemi nga. Ni Alex na tinawagan. Hello, Gladys. Alex. Dumapingal daw sa tanto man ng date. Nung mabaling ko makininal daw. Ana. Nung mabaling ko makininal daw, anak. Masuro na kinimanong mo. Tapi ni Manong. Diyos ko, huwag. Tapos lang na iranranta. Kadag ito'y, nagrikat ko na makontak. No kakaiso na nagsalita kami, ang daligidugon daw nga apaig at sa bali man tibagbaga na. Apapayam ni Manong ko? Dan sama dun sa bali nga babae di biyag na. No. Alex. Gladys. Manopengal daw. Manopeng nga bulan. Kaya't mo ka di nga nagdagag. Kaya't mo ka di nga sana ko ng tumara. Di mo ka di kaya't nga. Nadabis sumagmano nga lawas. Nagkita ta. Kasla, awat sakit mo. Takayat mo ka di nga. Ininotak. Takayat ko kit bigla. Nagrigat inot. Marigatan ka din? Itin-itit kang karol? Hamat ka diya. Sige. Okay. Yan tangay kasi ito mapasamak. Amok matintending na. Ano tending na? Matay ka, kada kam tumat lang kinimanong mo. Kada kabayatan nga si bibiyag ka. Sige. Baragsakin ka. Agyaman ang Gladys. Saan naglapas na ka paragsakin? Love me. Because I love you. Ikas ano ni manong mo? Ayatam to ang sublian ang matayak. Namabalin lang umakit may babawi dito nga itad kanya nga role. Nagrigat. Nalakalaeng. Simple lang di istorya. Kabayatan nga si bibiyagan. Parang sa akin nak. Ayatan nak. Tatakay tumat lagi ni Manong. Nagdagsakak tulaw dahin nga matay. Sige. Good night na. I love you, Gladys. I love you too, Alex. Saan nga ba naging kukunang? Unak nga ro din. Basila diferensyayo kini Manong mo. Itatawan ni Manong mo dito eh. Di si kapay lang ti ayetek ti permi. Hayatan nga ni Manong mo. Nagyawanak. Nagyawanak. Gladys. Manong Nemi imad-adan ti panagapamikin ni Arnel. No kasta Manong Nemi agtinawagak tawagak isuna apaig to na nakarigrig at sumugbat. Di mo pala ibang ngarot itang agsinatan. Anita ko lang, Gladys.
tapno malpasin ti amin. Sige. Sige, amin lang nagiba ka. Gapumad lang ti aramid mo. Di mo pala kami nanungutan nga sa balik ng patpatag mo. Okay. Agsinatan. Arnel. Sige, di mo na nga nagabagad kasta. Sakit din na pagbut ngam. Arnel. Agsinatan. Awanin ti relasyon ta. Kaya't magugurain ka. Sana ka basta gurain? Saan ako nangayatin? Ipastang mo di man ang patag mo itikapsat ko. Arnel, ano, ibabawik timbagak? No. Saan? Saan mo nang ibabawi? Saan ako nang matawagan pa? Arnel? Hello? Arnel? Supiti. Puwin. Minsan na ako, hindi awan. Sino pa ti director ita? Anapit ituloy ti script. Tinawagak manong name ni Alex. Hello, Gladys. Alex. Nagsina kami ginimanong mo. Ha? Tapay. Masubra na yun. Napnuhan akon. Makapong tutaklao na yun. Matitararamiden na eh. So ngayon, baga kang sina kami. Sikat ng isina. Inanugot na mayat. Kahit ako mga ibabawi. Tsak matan makontak ni manong mo. Ano timarik naman kinimanong ko? Basta. Awan schedule tangang date numigan? Awan. The other day pa. Kaya ko ang kita tan numigan. May nagasin sa eskwela. Niti beach. Okay. Nagasin ka to karan. Iti eskwela manong naming. Oh, kumusta Gladys? Di ba yung alpas ti dama? Di ba anat ending na? Oo, pending na. Si Kamat Bina. Awan kami kin Arnel. Ni awanin ti director. Awanin na. Kayang-kayatin. Ano kayang-kayat? Noon niya ti kayat ko, haramidik. Sila kalagreb-rebelde. Tsaka mawatang nga ron. Kasi lang impadawat iti kabsat na. Di na pala imprang ka nga din akong kayat. Tadit kasi naramid na. Gusto ka eh. At siguro nasarakan lang ang babae dyan Manila. At siguro kadandanan. Maramid na. Maramid comment. Uy. Maestra Gladys ang agsawti kasta. Akagrabrabelte. Man. At date ni kin Alex. Kitan na. Sikan sawat yung ang nainayon ti script mo no. Basta. Kahit kung nang gibos na ito. Sige, bahala ka. Amin tayo karoon na sa din ng pagkibusan na. Manong nemi ti beach result kami maninapan. Nagsukat ako. Saan nga sa beach nagsukatak. Nakapimpintas kalaun-un ay Gladys. Thank you. Si Kalap mangibagbaga ng pintasak. Ni manong mo saan. Amanan, posible. Awanin, di na maibagan. At sa bali nga napintas kang kuwanan. Nagimimon ka. Sino ko sa nagimimon? Dakay nga lalaki. Nanaro na kinamanong mo. Imbagkin ka, tasigumpat ka. Awan mo, nasa bali. Siyak lang, di ba? 1 year nga nasuro. Sipo di dagay na kam kinamanong mo. Saan ka nag-aram sa bali? Gamot na siyak tipat-patag mo. Unay, Gladys. Sige lang kumanti nagbaling ang boyfriend ko. Kaya manak. Sige. Makadanon tanton di beach. E di dun saan kami manong nami siya akong timunan nga.
Marakop keng ko na indrakos ko titakyab ko di bagina. Inakbayan nakmen. Nakaragragsakak, Alex. O rin nagsino kayo kinamanong mo? Ay, manong ko? Babamon. Masuro na kamong taktakamatin ha. Tsaka kayo takamamin suna. Erase. Basta awanin. Awan ni manong mo. Sikakin siya klatan. Awan sa bali, okay? Okay. Iri magnabi kami manong name saan nga red wine ti pina-order ko. Hard. Oh. Kayat mo? Hard? Kayat ko. Manong name maulaw ako. Agsadsadag ako ni Alex. Alex? Nasobrak sa matin mo. Ang bali ang takmat. Nagpaspasyerta. Mabaling kamat nga sa kruyan. Beso. Uy. Sinakruy na kagpaiso. Kamayata na magmagna kami. Kalpasan ka na. Nangan kami ka nang minom kami. Kimpetak magmanong na may itatingad na. Alex? Naging ka kanila yung tikastoy. Holding hands. Akbayan nak. Araw ko pang kamay. Tarakop. Pinakadata. Apagapaman lang lips to lips. Di mo ka di mabaling ipaot? Mabaling lako ma. Kaya't ko hunay. Yung madamat limitasyon. Kaya doon awahan yung limitasyon. Loko ka. Di inanawa. Nasubrak din minom. Di ko maure nga. Agkam na bibig ko siya. Kundi mga gagka na bibig mo, Alex. Gladys. Gladys, no. No, Gladys. Sabi nga si katagkad kain. No. No, come on, Alex. Come on. Namatay ka. Kahit ko nagid na. Magtang ka nga mga saksakroy kanya. Ang hotel dito, di ba? Sige. Ag-check-in ka ngam. Ag-check-in ta ngam. Kung ha, sige lang tagid na. Nagpausaw ka. Di ba kandakas manong? Hindi pa idanak kumaniti kama. Saan ko inariyaan titingid na? Inariyaan titingid na. Anong name check man yung tinangagik ka nagitilips na. Alex, do you love me? Hamong data Gladys ngayon. Atin ka. Love me, Alex. Love me. Saan na mabalin? Gaputaan nga. Saan nga dito isurat script? Saan nga kayat ni manong mo? Apay sulat may mayat? No. Man. Agar berberdeling terik nam kapukin ni manong. No. I love you. I love you. Si kaitan tipat-patay ko, Alex. Alex, love me. Love me, Alex. Love me. Manong name ni Alex, tinangi paayak, tikin na birhen ko. When? No ba nagsangit ak, hindi na malpas, manong. I'm sorry, Gladys. No? Sagang sorry. Kinayat ko na ito. Kasano naman mo ni manong nito. Stop it. Di mo tagdakamatin ti kapsat mo. Sige. Numamon na, nimamon na. Agamanak, Gladys. Kaya mabaling ko, makit. Alex. Alex, come on, Alex. Ituloy mo. For the second time around, Alex.
iti eskwela ti kabigatan naman nun Nemi. At dati man ni Bina. Oh, ana, Master Galis. Kumusta? Bina. Nagbaliw ti turong ti istorya. Oh, abay. Awan kaming kina Arnel. Oh, nagsina kami. Kadit na rabi. At napasamak may kina Alex. Anya? Ha? Hoy, di ba ti drama ka? Ada limitasyon yo. No pa ko na ti director, no anyat kayat yung aramin. Sige lang, kuna na. Inranta na eh. Talaga yung padahot na kanyak. Yung padahot na, kaya di kapsat na. Gapo nga rod, tadakid daw ni Alex. Kat pinatgan na ita, otro pinatgan, madjakid daw ni Arnel kang paragsakam di kapsat ko, kabayatan nga, si Bibia. Ay, maawan day jay. Awan day jay, naglabas kami. Hangko pa naipay ka ni Arnel, tibagik. Ngayon naipay ko ka ni Alex. Mababawin pa nga rod. Saan na? Ngayon talagang ipatpatig mo ni Alex. Ipatpatig ko ni Alex itan. Kahit ni Arnel. Saan? Malakit. Ori na kayo tumantakin ni Arnel Hana? Siyempre, matay ito ni Alex. Ulitan na kantong arman ni Arnel. Nalpasin ti drama na, tayo hindi kapasat ko. Agsublyanan ta, agsunublyanan ta ko na, kaya daktupay nga ta. Tsakla mo. Nakadal-delikado, baka agsikugak. Kahit may strakman nga ron. Nagsikug ka na, nagkasar ka. Nagkasar na ka ni Arnel. No saan nakarod nga kasar ni Arnel? Hindi, agsar din ka nga mangisuro. Ha? Tawagak man ni Arnel. Uy! Dandanin. Nalpasan ti Reses. Madam naman doon dito. Naging kaman ng Nemi. Akalpasan. Di makalawas. Nag-date kami manin ka ni Alex. Yung sanggon nga palubos pa yung manong. Namayarot pa iti sulisog. Hanak ko nga minom. Naging kaman ng Nemi. Akalpasan ti 2 bulan. Na? Kung nakalang nadelayak, masikugag matin. Oh my. Saan nga mabalin dito eh? Positive man. Kimaro na kiti pasamak. Ni apay. Bakasolaan ni Arnel. Siyempre. Ti ama, ti anak ko, kita sidagan, ti papatay na. Diyak pinapas nga yung mauli lang to ti ama. Baka ni Arnel kat hanat to na kayat. Kat siyempre baka no dan sa bali nga talagang ipatpatig na. Di aganak nga malasang. Maestra nga aganak ka malasang. Tinawagak ni Alex manong Nemi. Alex? Yes, Gladys. Ada problema. Masikugak. Anya? Naglaingnan. Ha? Naglaingnan ko na. Namindua lang, di ba? Kapertil ko idi eh. Bunga ti rebelde. Nagrebelde Hanga bunga ni Ayat. Bunga ni Ayat. Bayat ng rebelde I love you, Alex. I love you too. Kasano akton? Into nawang ka. Baka din nakayatan ni manong mo. Yung basol matlan ni manong mo. Isot aking basol, di ba? Awan ti aking basol. Nagayayatan dati amin. Gladys,
Nabayagan nga awan ni Manong sa Jay Manila. Ano tikit mo suon? Nga nabayag man nga datoy. Iti balay. Nga ti agdamakit. Ada ti ospital. Ni Arnel ada ti ospital? Nabayagan nga awan sa Jay Manila? Kit mo sa una tawag idi? Awan sa Jay ada iso na ti balayo. Ano ti kita sa unda ito eh? Oh my God. Una umay kadagasalita ti tat ospital. Kada ka makasalita ni Manong. Para iti maudi akong daway. Sakit mo sa na disgrasya ka di na? Ni Manong ti addaan iti kanser. Halya! Linukot ang kagkapsat! Ano dito ginaramid yung kanya? Ginoram ni Manong kuhan. Kaya't ni Manong ko, nga di mong mamamuan. Tapno di kasta. Kansang kantong akladingit unay. Kabayatan nga ururayim, nga mapukaw mo isuna. Nga mapukaw tayo isuna. Amati. Ang anak ko ngayong bakayo, tapno. Tinaramid ko umagadyak pulos pinanawan. Nawarang resign na ka, maestra. Basta ang daklat at isidong na. Aking plano dito, aking plano. Iso naman lang. Kaya't nangarod nga. Maminsan laing nga sangita, misuna. Lang nga Jack bawatan, Alex. Anit nakabang panunutan ni Arnel nga naramid di kastoy. Kanore si Kaapay si Makay ka. Di na kaya't ngagbanag ka ito sa baling nga lalaki. No di kat siyak nakamsat na. Nga mangipadpatigkan ka. Kanalis tumet nga ipatig. Amo ka maawatam ti amin. Gladys na kalawam ti panakaawat. Sige. Agsaga na katora. Nagasang ka rita. Hindi ito ospital. Barang makamahat lang tapay ga umang angis ni Manong. Manong names. Kasla mabriyat ti barokong ko di makitsak tilangan ni Arnel. Sikakatin ni Arnel. Sikakatin ni Arnel. Hinayat ko kinang ipatay ka niya. Gladys. Italaga sakitan lang. Ngam na kumaimbagak kang kakasyak. Dada kanser na. Manipod idi aking kakana ito'y. Kinagsang-sakit ka. Unfair. It's unfair, Arnel. Naimbagam kumakini nga sikat at sakit na kanser. Nagkikanak kumatingin na maestra. Taripatuin ka. Alagaan ka. Itad ko amin nga kayat mo. Itad ko amin napakaragsakam. Inoran-oras ba ngagladingit ka? Taamom nga tipat-patag mo. Kat dandanin matay. Inaramid ko di kas dihay. Tapno saan ka may sabali. Naragsakak launayin nga matay. Gabutamok nga daka tinasihat. At daka. Ada ni Alex nga saan nga mang baybayang, saan nga mang pasakit kan ka. Ang runakit.
Kailangan na mo nga dadanang pitpitik iti saklot mo. Naaramid yun ti limitasyon ti amin. Nabasol mo! Insina na! Sikatin ang insina kaniya. Kamuta ti amok kat din ako ni Batbateg. Kaputi amok ka na din sa baling Batbateg mo. Kaya't mo agurahin katapno sa nagtungag sangit. Numamuak ti kinapod no. Imkas lang nasaksakit na ito kinaramid nyo. Nagsalbiyak kumaging ka ka naging palawan nga bigsakapay. Himpay ko kumati amin ko kin ka. Saan? Saan na siya na ikari? Da kayo kina Alex na ikari. Amok ka naragsak kayo ito. Kapatagpimpinatay kayo. Sa anak ko man naragsak no sa balin to nga lalaki di pagtungpalam. Ang posibleng to nga pasaktan na ka. Ngayon sigurado kinikamsat ko nga talaga at dapay nga patpatig na ka. Saan ako nga sangitan? Matandad na niya ako. Balik na. Nabanong ako. Arnel. Kita lang kasangitan na. Maawatan siguran. No apingin naramid ko di kastoy. Maawat ako. Yung kaskas din nga kay kahit ko kuma. Na nakapagserbiyakin ka. Santa yun nga. Ibabawi pa iti namin. Kapatison tinapasamak. Among kadigan. Kahit ko pa'y lahing nga tangas na. Nga makatakderak. Kahit ko nga'y matangan tinaragsa ka pa nagkalay sa'yo. Hindi kapsat ko. Alex. Manong. Tulagan yung tikalay sa'yo kini Gladys. Nabarbaring may matangak pa eh. May matangak din na kanaragsakyo. Oo, no Arnel. Hanggang to nga naragsak, nga agkalay sa no amumi. Nga adamat matayan, nga magipatpatig ka na kami, kan magipatpatig ka. Arnel, Arnel. Apay nga mapukaw na ka, Arnel. Uwen manong Nemi, numaminsan, kat kaslasan ko maawatan tinted ni Arnel nga rule kada kami kini Alex. Yung talaga kalawaeg, kadi ag panunod. Gusto iso na. Kinidaw na kini Alex. Naitultuli na Alex ti manghipatig kanya. Imbati na kini Alex. Tanam naman na at talaga nga untuag plus nagbalbali ti panagayat ni Alex kanya. Ni Alex nga kabayatan manon Nemi. Kadigit ti aldaw apa nagkuy-kuyog ni. Kit inayat ko. Anal balablabas pa yan ng ni Arnel. Sa bagay manong Nemi. Ababalaeng ti panahwen nga panagsagabak. Ngayon ti panakaamok kuma nga dandanin matay. Kakabayatan ti panangasikasok kang kuwana. Inuran oras laki ding agsangsangitan.
Makalawas lahing manunemi tinapalabas, kalbasangan amwak ti kinapunno. Idi, taingkiday man kami pinsan ni Arnel. Gagan inanan ni Arnel. Nasahanin ngumang angis ni Arnel. Anapukaw min ni Arnel. Naminsan pa'y manunemi nga nagarubos digiti luwami amang ipatpatig ken kuwana. Kalpasan ti makabulan. Diya kayat manunemi nga madlaw ti tiyan ko. Iso nga ni Alex madlayang manunemi ti may diti balay kaduana ti partido da. Tapno ri kasta ken mapagsasaritaan ti kalaysari. Manong nemi subalat pa nakamo digiti parents ko di napasamak nga drama. Di damat kumamaawatan ang tekonadan manong nemi. Nakasaysayat ni Arnel akabsat. Tayong babusoy na kini Alex tisyak nga ipatpateg na. Nabintas ti plano na ti panangidirect na ken tinagpatinggan ti istorya. Kaputa kayat ni Arnel nga sa anak nga may paay ti sabali nga lalaki na di na masigurado no nalagsakak to. Tamangan nagbasagaba akto. Sigurado nga ti kapsat na. Kaputa pati isuna ken sigurado manong nemi nga dinto puro sagpating iti panagayat ni Alex kanya. Agasmat iti panagayat ko kinkuhan. Lalaki manong nemi timpas ngay ko ket timpalubos ni Alex. Nga sumasaron ti Junior Arnel timpanagan mi iti noon ang anak mi. Tultuloy ko ti kinamaestrak manong nemi tultuloy mat nga rod ni Alex iti trabaho na aging ka napasarunuan pa ti lalaking anak ni Alex Jr. Ket kalpasan ti duwang atawen si marunong anong nemi ni Jennifer. Talo nga bunga tenet mi kini Alex. Tunggal dumanon ti kasangay ken na death anniversary manong nemi ni Arnel mamimisarong kare ni Suna iti kampusan. Di Arnel manong nemi. Kapag bitlaeng iti panangipaay ni Apo Diyos tin pabulog na nga bihag ni Arnel adiminto pulos malipatan. Kapag tinarabid na pa nagpabusoy iti panagayat na ken ti panagayat ti kapsat na kanya. Dahito iti pagkasalita ak manong nemi kadagyaman ak launa iti anos mo nga nang ibasa. Kaya't sabay ko manong tadamat na ipatek siyempre nga adal liwliwa ken pagsarmingan ti biyag kadag iti padak nga dimngeg. Ken nagboya. More power to your program manong at God bless. Tuoy nga dagyaman nga pagayam mo Telma. Telma, Gladys ko naman. Gladys. Tuyagyaman nga pagayam mo Gladys. Dadamat, yan, Telma. Thank you. Dami nabasak dito nga Telma. Ano mo rin ako, kumusta ka? Nagpintas ng istorya, Sir Nemi, o na